Hi, hello. Welcome back to my vlogs, no? Vlogs na. Okay, mga karibista, ngayon, meron tayong pupuntahan. Pupunta po tayo ngayon sa Bantayan, no? Seaside, no? Katarman or Bantayan, tabing baybayin. Okay? So, titingnan natin kung anong magagawa natin doon. Meron siguro tayong pupuntahan na mga magagandang tanawin or pasyal-pasyal lang tayo, okay? Okay mga karibista, samahan niyo po ako, okay? Tara, let's go! Tara! Doon, okay? Kukunin natin yung dadalhin natin, okay? Let's go! Ayan mga karibista, pumunta na po tayo doon. Okay? Sabayan niyo ako. What? Go. Tingnan natin kung ano magagawa natin dito. What? Yan, mga karimista, no? Yeah. Yan. Okay, careful. Okay. What? Ayan. Okay. Ayan mga karimista, no, nauna na pala sila sa akin. Kaon-kaon ko na sila. Ang hindi sabihin yan ay kain-kain, okay? Nandito po tayo sa Katarman. Katarman sa dagat ng Katarman. Okay, yan. Ang ganda ng Katarman, no? Karimista, no? Nakainom na ako. May yellow na, no? Yung orange natin. Okay. Talaga. Okay. Meron tayong mga ano tawag to sa Tagalog, tatay? Pambot. Mga pambot dito, tatay, no? Oh. Doon sa sa may dagat, no? Ayusin to, tatay. Oh, ayusin. Giba. Nagiba ito. So ilalagay dito, tatay, para maging Pioneer epoxy. Katulad nito. Oh, katulad niyan, oh. Pioneer epoxy po yung gagamitin natin dito, tatay. Para tumibay. Para hindi po dagat, no? Parang bato. Oh. Marasag bato. Dito lang sa mga kanang tamasok. Nagiingon nilang tamasok. Kung sa Tagalog na kanabita makilaw. Makalaw. Tamilok. Mo na siya mukha na ni. Yun. Yun yung kumakain dito sa mga sa mga bangka nila ni tatay, no, mga pambot, oh. Kaskos pambot. Kasko na siya sa Bisaya. Oh, kasko. Tamasok. Tamasok, oh. Yan. Yan yung mga kinakain at Ingana na siya guba. Pag ibutangan kay epoxy, ingana na gwapo na. Oh, gwapo na, maganda na. Nilalagyan na ng epoxy. Wala ni tamasok. Wala pa to tamasok, dito. Oh, wala. Papagidaot, pero paglagay ng epoxy, tatay, ito na. Maganda na. Okay. Okay, no? Parang bato na. Bago na, bagong-bago na yan, oh. Okay. Rudy! Okay, tatay Rudy. Hi, tatay Rudy, no? Okay. Ganyan mga mananala parang nanagre. Oh, ganyan, oh. Himo mo ba na kahit 300 ang ngayawat po. Kahiro lang niya. Masayro, yan, oh. Yun yung mga kapatid natin, oh. Mga karimista natin, yan, dyan, oh. Kasi nag-aabang sila kung sino yung pupunta doon sa yan. Anong tawag diyan sa tatay? Dagat, oh. Doon sa malalim na parte?
ang kuan nila Virgin Island may nga nila ng kanang punto diyan ay mga ligo, mga dayo, mga taga Cebu, mga ani. Oo. Ilan ang ibutang sa Facebook mo ni hot na daghan ang mga tao din kadang Sabado Domingo. Oo. Holiday. Oo. Puno nila. Kaya ko madugay malunod ni Qatar man ito naman tao ha. Ayan po no, si Tatay Rudy no. Oh. At least nabigyan po tayo ng overview, okay? Okay mga karimista, at least naliwanagan po tayo kung bakit ganyan no. May mga pambot diyan no. Tapos meron doon bunbun no. Yun yung doon naliligo yung mga mga tao. Okay? Sumasakay sila diyan no, may mga nag-aabang. May mga nag-aabang na bangka. Sakay ka ng mga bangka nga Oo. gagmay pero Oo. dito plate 10 pesos ang kuan. Oo. 10 pesos ang plate. Oh. Ugon mo pakyaw kag pambot nga dagko. Oh. Dismail ka na nga ng mga pambuta Oo. ako. Oh. Kana mga dagko tatay no. Hindi lang sabo. Yung mga malalaki ko. Oh. Oh. So papunta lang doon sa may bunbun tatay. No, yung may maraming tulda na no. Uban mo mulabang dito mo to na hilutungan. Oh. Depende na Ayun, sa may hilutungan na yun. Yun. Doon sa isla na yun. Okay. At bang, no, kabilang isla. Kabilang isla tatay. Oh, okay. Okay. No, so yan po ha. Oh. Yan po. Si Tatay Rudy. No? Okay. Okay. Ma'am. Oh. Dito. Ano ba dito? Ya. Okay. Kung sino ba? Okay. May matagal ako. Ayan mga karimista na. Uuwi na po tayo. Ayun. Kasi gabi na yun. Galing po tayo doon sa Bantayan Katarman System. Okay?